One day, pag-uwi ko, kasi nga, chine-check ko yung YouTube channel ko kung ilan na nga ba yung subscribers ko, ay hindi ko na po makita, hindi ko na po ma-search ang aking channel. At nung pag-open ko ng aking Gmail, ayun na nga, nag-message sa akin si YouTube. At alam nyo ba kung anong sabi niya? Due to repeated or severe violations to our community guidelines, your account Jasper ASMR has been suspended. Alam mo yun? Parang gumuho ang mundo ko. Parang yung mga pangarap ko dito sa YouTube ay lahat naglaho. Hello everyone! Welcome to my channel. Kung kayo ay bago sa aking channel, this is Jasper, isang OFW dito sa Abu Dhabi. So for today's vlog, i-share ko sa inyo kung ano ba talaga ang nangyari at bakit na-terminate ang aking YouTube channel na Jasper ASMR. So kung kayo ay matagal na nagpa-follow sa akin, feeling famous ako. So, sa mga matagal nang nag-follow sa akin before, siguro alam nyo na meron akong ginawa na YouTube channel. Ang pangalan niya ay Jasper ASMR. So, bale, sa video ko na to is gumagawa ko ng ASMR plus kumakain ako. So, alam niyo yung mga may sounds na habang kumakain na super crunchy, parang ganun ba. So, dati, yun kasi ang aking unang ginagawa. So, after some times, nawala ang YouTube channel ko. So, ano nga ba ang nangyari? Before, nung nag-i-start pa lang ako sa mundo ng YouTube, syempre, dahil bago pa lang ako, hindi ko pa alam kung ano yung mga community guidelines ni YouTube. So, ang ginagawa ko dyan is, syempre, dahil nga bago pa lang tayo, is parang sobrang atat tayong makuha ang mga YouTube requirement, which is 1,000 subscribers plus 4,000 watch hours. So, ano nga ba nangyari? So, syempre, gumagawa ako ng mga video. Tapos, alam mo yon, sobrang effort ako sa mga video ko na yon. HD pa nga yun. Tapos, pinaghandaan ko talaga ang setup ko. Pero, nung nag-upload ako, walang mga views. Tapos, konti lang ang mga subscribers natin. So, ayun na nga, syempre, medyo nakaka-stress at saka medyo alam mo yun, nakakawalang gana nung bago-bago pa lang ako. So, ang ginawa ko is, naghanap ako sa YouTube ng mga videos. Paano nga ba tumaas ang YouTube subscribers mo plus yung watch hours mo. Hanggang sa dumating ako sa point na nakita ko ang isang channel. Parang ito yung unang channel na nakita ko. Ang pangalan niya ay Brotherhoods. So, bali ang channel nito is actually para sa mga small time YouTuber na kapag actually kahit naman ngayon kapag nagpunta ka sa channel na ito, makikita mo talaga kung ano yung mga ginagawa ng mga baguhan na YouTuber. Ang nangyari dito is napunta ako sa comment section ng channel na ito, tapos napansin ko ang mga comment dito is merong sub to sub. Tapos, ito yung time na na-curious ako, ano nga ba yung sub to sub na to? Siyempre, noong una, hindi ko pa maintindihan kung ano nga ba talaga ito. Tapos, nagbasa pa ako ng mga comments, at ayun na nga, doon ko lang na-realize kung ano nga ba ang ibig sabihin ng sub to sub. So, bale, sa madaling salita, ang sub to sub is, isa-sub mo siya sa channel niya, tapos isa-sub back ka din niya. Kumbaga, sub to sub. Or siguro napansin nyo sa mga ibang vlogs na pinapanood nyo, kapag nagbabasa kayo ng mga comment section, merong sub to sub naman dyan, hug to hug naman dyan, or pakikalembang mo naman yung kampana ko dyan, nakabisit na ako sa bahay mo, pakibisit mo dun yung bahay ko, parang ganun ba? Pare, natadyakan ko na yung bahay mo, pakitadyak naman yung sa akin. So, yung mga ganun ba? Pero ang pinaka main point doon is yun nga, sub to sub. Tapos, kung bago ka pa rin nga sa mundo ng YouTube, meron ka makikita sa mga comment section na, uy, VLS naman tayo. So, ano ba yung VLS? Parang ito yung view, like, and subscribe. Parang view, kayong dalawa, mag-view kayo sa channel niya para humabang watch hours, ilalike nyo ang video, isa-subscribe nyo yung video. So, ayun na nga, no? Sa madaling salita, syempre, dahil bago tayo, kumagat nga ako sa mga sub-to-sub na ganyan. Nakipag-sub-to-sub talaga ako sa mga baguhan na YouTuber. Talagang winor ko talaga parang probably less than 2 weeks lang. Naabot ko yung 1,000 subscribers na YouTube. Sobrang sipag ko na magpa-subscribe sa mga ibang channel. And then, one day, naalala ko lang kung ano talaga nangyari sa akin. Naalala ko, that is Sunday. So, magsisimba talaga ako. So, before ako magsimba, naalala ko pa na
nag-open ako ng YouTube ko sa laptop ko. Tapos nag-open ako ng multiple tab. Pinagsabay-sabay kong i-play yung mga nagpapasub sa akin para tumaas din ang watch hours nila. And then, after nun, nagsimba na ako. Nagpray ako, sabi ko, Lord, sabi ko, sana po tumaas ang subscribers ko pa. Sana po maabot ko na yung watch hours ko para alam mo yun, syempre that time kasi yung YouTube is parang way out ko para makauwi na ako sa Pilipinas. Eh alam niyo naman OFW nga ako. So bali ganun ang nangyari. Ang nangyari noon, pagka-uwi ko sa bahay, pagka-uwi ko sa bahay, chine-check ko kung ilan na ba ang subscribers ko mga sir. Eh di, nung sinesearch ko ang channel ko, nagulat ako is hindi ko na makita ang channel ko. So, ang kataka ako, bakit nawala ang channel ko? So, ang ginawa ko is chinek ko yung email ko. At ito na nga, sir. Nung nakita ko yung email ko, meron ng email si YouTube sa aking Google na email. At ang sabi niya, due to repeated or severe violations of our community guidelines, your YouTube account, Jasper ASMR, has been suspended. At ito na nga, Diyos ko, parang gumuho talaga yung buhay ko. Kasi alam mo yun, pinag-effort ko talaga yung channel na yun. Tapos pati yung mga videos ko. Tapos isang click lang, one day, isang araw, nawala na yung channel ko. Makikita mo dun sa email ni YouTube is your account has been suspended, sabi niya ganon. E di, feeling ko is marirecover ko pa siya. Tapos, nag-message ako sa YouTube na nagpapa-review ako doon kung talagang suspended na. Tapos, nag-email ulit sa akin, sabi nila, due to severe violations nga daw or due to spamming. So, ang nangyari, ang sabi ng YouTube is due to spamming daw, kaya hindi na nila magagrant yung aking channel. So, bali ang nangyari, lahat ng videos ko, lahat ng pinaghirapan ko is hindi mo na mariretrieve. Once yung channel mo is na-terminate, na-suspend, lahat ng content doon, unless nakasave sa desktop mo, or sa laptop mo, or sa memory mo, hindi mo na mariretrieve ang mga videos na yun. So, ayun na nga, yun na yung pinaka mahirap sa ating YouTube journey. Yung one day is, alam mo yon, yung lahat ng pinaghirapan mo, lahat ng pinagpawisan mo, pinagkagastusan mo, wala na, terminated na. So, yun yung sobrang nakaka-stress talaga. Tapos, ang mahirap pa dito, syempre, dahil alam ng mga kaibigan mo na nag-YouTube ka, minsan, may message nila ako, "Oy, bakit hindi ka na nag-upload ng mga videos? Bakit hindi ko na ma-search ang channel mo?" Tapos, tatanong pa nila, bakit ganito ang lumalabas kapag sinesearch ko ang channel mo? Yung nakalagay is, this video is no longer available because the YouTube account associated with this video has been terminated. So, alam mo yun, parang ang hirap i-explain sa mga kaibigan mo na nangyari yun sa YouTube channel mo. So, siguro, yun yung mga darkest days ng buhay ko na nawala na nga ang channel mo. Tapos, parang, alam mo yon, medyo mahihiya ka pang sabihin yung tunay na reason sa mga kaibigan mo, bakit nawala ang channel mo. So, ayun, gusto ko lang i-share ito para, alam mo yun, sa mga nag-start pa, lalo na sa mga baguhan na YouTuber na wala pang 1,000 subscribers na hanggat kung nagawa nyo na at buhay pa rin ang channel nyo, congratulations. Pero, sabi ko sa inyo, hanggat hindi pa nawawala ang channel nyo, hindi pa inaalis ni YouTube, much better na stop nyo na to, huwag nyo nang gawin. Kasi ang nangyayari dyan, kapag comment ka ng comment sa comment section, tapos wala kang mang view or watch sa video, parang yung comment mo is napupunta lang sa spam section ng may-ari ng channel na yon. Kaya ngayon guys, hanggang ngayon sa mga videos ko, meron pa rin nagko-comment ng mga ganyan na sub to sub, "Uy, napuntahan ko na yung bahay mo," parang ganun ba? Pero ang hindi nyo alam, yung mga comment na to is napupunta sa spam section. So, yung may-ari ng channel, pwedeng i-mark yon as spam. Tapos, maging siyang negative effect sa channel nyo. So, ayun, bali, binabalaan ko lang kayo na kung ginagawa nyo to, much better hanggang ngayon is tigilan nyo na kasi alam mo yun, baka one day, isang araw, is mawala nga ang channel nyo. So, alam ko guys, mahirap talaga ang mag-start sa YouTube.
mahirap talaga. I've been there. So, nawala nga yung channel ko. Tapos, good thing is nakabalik ako sa YouTube channel. Kasi alam nyo ba yung mga consequences dyan? Nung nawala yung channel ko, actually, ni-research ko talaga kung paano pa ako makakabalik. Kasi, sabi ni YouTube, permanent daw akong ban sa YouTube. So, bali, ang pangalan ko, ang buong pangalan ko, ang buong address ko, is permanent na siyang nakaban, guys. So, ang consequences dyan is, kung gagawa man ako ng YouTube channel ko, is hindi ko na siya pwede may pangalan sa sarili ko. Plus, nag-research kasi ako dyan, nakita ko na kahit na gumawa ka pa ng panibagong channel, ibaban at ibaban pa rin yan ng YouTube nga. Kasi, nakikita nila yan, especially kung nilagay mo is same pangalan, same address, parang ganun ba, same contact numbers sa Google AdSense mo or sa Gmail mo. Plus, natitrace nila yan kung ginagamit mo ring mga device ay yung mga unang ginamit mo na pang-upload. Kuwari, yung laptop na ginamit mo or yung cellphone na pang-upload mo, lahat yan guys is natitrace nila. Kasi nga dahil sa mga IP address ng mga devices na to. Sa part ko, kahit na alam po na mahirap, ay gumawa talaga ako ulit ng paraan para makabalik dito sa YouTube. Bali, ang ginagawa ko is ina-upload ko gamit ang ibang devices. So, alam mo yun, nakaka-stress na nakaka-hassle kasi hindi ko magamit ang mga device ko at saka yung laptop ko, yung cellphone ko para makapag-upload. So, kaya kung napapansin nyo din, is hindi ako masyadong nagko-comment sa mga comment section kasi nga, kung hindi lang ako maghihiram ng laptop sa kaibigan ko, is hindi po ako makakapag-comment. Kung hindi lang ako manghihiram ng laptop sa kaibigan ko, ay hindi rin ako makakapag-upload ng videos ko. So, ayun, yun yung mga consequences na nangyari sa akin. And I hope, kaya sinishare ko ang video na to, ay sana hindi rin mangyari sa inyo. Kung gusto mo talagang tahakin ang landas ng YouTube, sabi ko sa iyo, nothing is impossible. Basta tsagain mo lang mga video mo, gandahin mo lang ang mga video mo, and soon magiging YouTube partner ka. At ayun na nga, no, so doon na po nagtatapos ang ating video, and gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng nag-support sa aking channel na kahit almost 6 months po tayong hindi nag-upload ng video is tumataas pa rin ang ating subscribers. So maraming salamat sa pag-support ng ating channel, and I hope to see you on the next one.